Magano na, ay pa na ako na-experience mo kung ano ginani nga kung siya, mga French delicacies. I don't know kung tama ba ni Bunch. French delicacies ang tawag pa nani. Basta something pagkaon nga weird, nga, I don't know, dili siya, di wala na akong dila, syempre, anad kong bulad, anad kong something, makayar sa kusina nga tag-gis, tag-5 ang photo. Karon magkaon kong mga dahon. Lamit tanaon, pero lisod lito ko, latest daw. Latest. Napagid mo. Kani o, bulak. Kanang, saan ni? Saan ni sa, dili sa bugimbilya. Malakas yun. Basta, Edible flower. basta abot lang, basta pag down sa shell. Guys, naman kung ang mga dato, mukha ng down, guys, sa social ka naon. Pag ako mukha ng down, mukhang kandi. Yung mana. Nainggit na.